Magpapasok ka na naman. Ngunit ang puso ko ay tila alinlangan. Natapos ko na ang elementarya. Ngunit handa na nga bang talaga sa buhay sekundarya? Nag-aral ako malayo sa aking baryo. At alam mo, maswerte ako. Habang naglalakad sa pasilyo ay hindi sinasadyang mapatingin sa'yo. At hindi inaasahang naging magkaibigan tayo. Pakopya naman, mga linya at lagi mong banatan. Habang ako naman, sige lang, kopya lang. May minsan pang ang hindi maiwasan na ikaw ay aking pagkatuwaan. Dahil kinabukasan ang lapit ng bahay niyo pero late ka na naman. Habang ang lahat ay kumakanta ng lupang hinirang, ay ikaw naman itong may bag na nakaharang wag lang mapansin at mapagalitan. Hanggang nasanay na sa asaran ng bawat isa. Komportable na at para bang iisa. May kung anong ideya sa isip nating dalawa ang laging nakakatawa. Mula umaga sa merienda hanggang mag-uwian, tila nasanay na sa iyong kaingayan. Ngunit sa puntong ito ay natatakot ako na baka isang araw o pagkatapos nito ay mag-away lang tayo. Pero nangako ako na sa hanggang dulo ay magkaibigan lang tayo. Kayo na ba? Madalas na pag-usisa ng iba. Hindi ah. Mariing pagtanggi ko sa kanila dahil wala naman sa ating dalawa ang nagbigay ng kahit anong mali siya. Ngunit sa puntong ito ay bakit parang may kung anong sakit sa puso ko'y gumuguhit. Sa pagtanggi kong pilit, ang puso ko'y naguguluhan. Ang isip ko'y naguguluhan, bakit lagi kang umuupo eksakto sa aking likuran? Bakit laging ang buhok ko ang iyong napagtritripan? Matalino ka naman pero bakit laging best pakopya naman? Bakit lagi mo kong sinasabayan hanggang mag-uwian? Bakit lagi mo kong pinoprotektahan? At sa bawat liham na natatanggap mula sa iba, ay ikaw pa ang sa akin na unang bumasa. Ano ba tayong dalawa? Pero sa bandang huli, ay akin pa rin minabuti. Ang pangakong pagkakaibigan ay hindi kailanman madudungisan ng pagmamahalan. Pero heto na at ako'y nanghihina. Dumating na ang araw ng itinakda. May kung anong masamang hangin ang nagudyok sa iyo. Bigla kang nagtampo at napapaisip naman ako. Ano bang maling ginawa ko? Wala kang pasabi. Nagalit ka ng walang pasintabi. Walang pansinan, walang imikan, at di magkasalubong sa daan ay walang batian. May regla ka ba? Bakit parang ikaw ang babae sa ating dalawa? Pero nirespeto kita dahil kaibigan kita. Lumipas ang oras, ang araw, at muntik na tayong abuti ng isang taon. Babatiin na sana kita ng happy anniversary noon sa pagtutuyo mong hindi ko mawari. At yon ang unang pagkakataon na ang puso ko'y nabaon sa galit at inis sa aking kaibigan ng mahabang panahon. Ngunit hindi pa nagtatapos ang taon bago pa natin tuluyang ibaon ang anumang meron tayo sa nagdaang panahon, ay naramdaman ko ang presensya ng isang tao. Yung presensya mo na laging ginugulo ang buhok ko. At narinig ko ay ang salitang sorry mula sa'yo. Maaring may lamat na, maaring nagbago na ang pagkakaibigan nating dalawa. Pero dahil ikay mahalaga, pinatawad kita. Hindi naman ako nilamo ng galit. Nang hinayang lang ako sa panahong ipinagdamot mo. Mga luha na hindi ko inaasahan at hindi ko sinasadya sabay bitaw ng mga kataga. Sayang, no? 3 buwan na lang, graduate na tayo. Dumating na yung graduation at natapos ang taon. Wala na
ang kaibigan ko noon. Yes! College na ako. Malaya na sa anumang sakit at tampuhan nating dalawa. Ngunit hindi ko natapos ang piniling kurso at dahil doon ay napilitan akong magtrabaho. Kung bakit usong-uso ang Friendster noon, pagkaraan ng dalawa o higit pa, ay nakatanggap ako mula sa isang tao. Ang mensahe galing sa number unknown? Hindi ko inaasahan ang tawag mo. At dito sa akin ay umamin ka. Baby, mahal kita. Mula pa nung umpisa. At alam mo ba, isa ka sa dahilan ng hiwalayan nung una kong kasintahan. Wala ka man ay pilit ka pa rin pinagseselosan. Sinisisi mo ba ako? Na para bang kasalanan ko? Ayos ka. Nagtatapat ka pero nanunumbat ka pa. Ngunit habang pinakikinggan kita sa kabilang linya, habang wala akong naiintindihan at punong-puno ng luha ang mata, ay bigla ko na lang nasabi, mahal din kita. Ang bawat galit ay napalitan ng saya. Magkausap tayo minuminuto na para bang wala ng bukang bibig kailan kaya magiging tayo. Minsan nagbiro ako para lamang subukan ang tapang mo. Dahil laging sinasabi mo, ngayon maipagmamalaki mo na ako. Sinabi ko, mag-aabroad lang ako ha, hintayin mo ko. Nagdaan ang mga araw at wala na. Mukhang nasinsaw na naman yata ako ah. Hanggang isang araw, bigla ka na lang lumitaw. Bigla na lang, ang cellphone mo pala ay ninakaw? Yung komunikasyon nating hindi sinasadya, ay bigla namang nawala na parang bula. At nauso nga ang Facebook. Huli ko na ang style mong bulok. In a relationship ka na pala. Wala pang isang linggo, hayop ka. Tayo na yata ang isang halimbawa ng kantang pinagtagpo pero hindi tinadhana. Hindi naman ako bitter. Nasaktan lang ako nung sinabi mong I deserve someone better. Mukha akong hopya. Hope na hope sa Facebook post. Halong-halo. Ang sakit na aking binitbit. Pero nilabanan ko ang parusang binigay mo. Na kahit hindi ko alam ang kasalanan ko, pinili kong maging mabuting kaibigan mo. Kaya tatapusin ko na ang aking tula. Maliwalas na ang aking muka. Ang damdamin ko'y maluwag na. Kaibigan, pinalaya na kita.